Mas mabuti ano? So, napindot. Oh, meron. Meron. Dito beach. Saan nasa? Akila lang. Pwedeng wala, magpapagagat si Pogi. Magpapagagat mo kami si Pogi. Lagi lang na. Ron, tanong masakit ang first time. First time hindi namin pinag-start. Bawal po. Bata pa siya. Na, mawakan sa Pogi. Kaya mo? Kaya. Ha? Hindi mabait din yan eh. Ano ha? Maraming mo. Ka, Pogi. Ka. Up. Ay, wala lang. Madulas sir madulas dito. Tanggalin lang muna sir. Madulas siya. Dito, come. Madulas siya. Come. Malabuntang off. Come, pingat ka. Pingat ka ah. Pila sir, malambot. Dalhin mo muna sa front. Naiihi pa yan. Malambot yung ulo ng titi. Come. No. Come. Hindi, batan. Tabi lang. Tanggal yan. Come. Magano. Tara sir, kasamaan mo na lang sir. Lalabas mo na. Hindi, tutok mo na lang siya. Mabigas yung titi niya. Ayun. Para may ilak. Pero masampa siya kagabi sir, sumasampa. Walang basis, no? From kapit dito, Pogi, dito, hindi dyan. Ano mo? Bara mo dyan ba nagpunong? Alamak mo, tintok mo. Wala pa sir. Alamak mo, tintok. Alam ba ta? Makakasirit na. Ay, ikaw muna. Ano po kasi? Remember? Alamak mo, tintok. Sige na, basta muna lang. Sabay talaga yung biyan. Alam mo, ang gaan lapat mo. Natutilahin ko taas sa'yo. Pares madam, labrador. Mirik ka na eh! Bahali na. Nabunsag ko. Hindi po kasi papasok man pag malambot, gumagano'n yung titi niya. Dapat si Takar to madam, ang yainin. May jabag. Hindi lang tinatali na dito sa babae. Tatali pag lalabas ka. Baka hindi siya satay sa tali. Kaya naiilang siya kahapon, hindi niya siya tinalihan. Patali. Nakatali ko. Pero malakas siya. Alisin na yung tali. Malakas yung Kasi bali niya. dati, Malakas. kasi dati Oh? may aso dito na Nakapas na nga yung aso. Hindi naman ano lang. Hello. Ayaw niya kasi. Pahingihan natin para pasok na pasok. Yung babae. Oo, yung babae. Ay, ayaw ng babaeng aso. Oo, ayaw. Kailangan yung shooter niya. umiyak siya. Kahapon pa siya umiyak. Yan, on. Tapos Lalaki. ano pa, ayaw niya sumakay din sa tricycle niyo. Tumayo siya. Tumayo na. Pero kasi ganun sir, pag sa teritoryo niya, mahina siya. Pero pag sa labas, malakas siya. Pero malambot, di ba naman yung tao? Malambot din. Ba't kaya? Sarap ko lang eh. Hindi na siya. Pero ang click niya, pag 11 days na, malambot na yan. Medyo matigas pa. Iiyak pa to, iiyak.
ganun ginagawa ko rin. Pag nagpapakalan ko ng bully, ilalayo pa nila. Opo. Pag gigigilin pa yung aso talaga. Ibay na si Chas, magdudlog yung aso, magdudlog. Nakikita ko naman kasi yung aso. Pag lalo na pero pag may papasok dito, ano, amoy-amoy niya hanggang Ang bait. Saan siya tumatay? Dun sa likod niyo. lumalabas. Pero sa gabi, dito sa labas. Parang guard dog. Kala nila nakakagat na. Mabait yan. Tara, sir! Tama ka. Ano sa kaya ni sabi ko? Timotoy. Palamag, paano, pawat mo, sutin mo ha. Kasiri. Baka, sir. Kasiri. Eh. Hirap barkada. Eh. Ah, kitista ng veterano yung barkada. Oh, po! Pulde, sa kinot mo, barkada. Dami. Ang Malaki, gandang lahi. Ano, idol? Babaganda ng tinaliw sing aliwan ng bradota. Balbalog Mahal ka mong. May lamit na ka. Bakit na tumahay ka pa? Kuya ko. Baba mo muna, ang manikot. Sige. Ang manikot. Babaganda ng bradota. Ang pinakabati ka. Naglock. Barbie! Gigi, magana, magana. Ah. Nag-block pa ako. Pag di nag-block ko, hindi ako pogi. Ah. Wala. Shoutout sa Ay, akabidyo ay sumin! Alright, lock and load yan. Joke lang yun. Lock and load. Ano ba? Naglock na, Chas. Ibabantayan ka na. Hindi ba? Ito mga to, si Krista itong mga to. Pumunta ng bagyo. Nagbabay sila. Kumakarina Iya, sila. pati man eh. Oh, ibang... Tibay ka. Tibay Ryan. May client ako magaling na lagi number 1 siya sa ano. Sa racing, sa ano. Carry bike? Oo, bata rin. Bata siya. Kukunin siya sa pagkakit. Oh, Malakas dito. Dito sa naman ba? Oo, Tagapapanda, number 1 ko na lang naman. Mananala naman ako. Tinatalo. Pustahan lang. Tinatalo nito mga to ay. Ah, Tumadayo kami sa pustahan. Basta pulapat kararaw. Nakalami tapos si Katoy. Kakao. Ang bagay ng aray si Krista. Patukan yung kakao dahil diba? Okay kasi rin. Okay kasi rin ka. Kung kapinikin, napicturean tayo man ko. Yung lock and load yan yun. Alright. Kasi rin sir. Toy, mga toy. Hindi tanong na ng hermano. Kaya, lock. Lock. Ah, again. Nanlock. Nanlock lock. Hining mo ma. Toy, natawatik. Gagawin ko na rin. Ang saya-saya. Sinalawan. Kailangan parang buhatin to. Ano nung karo. Ano mo ginawa? Dagino yung tagtagli. Uyuran kung talaga katanggapin palagda. Nang gamit yung BCE sa lalanda. Hindi, ang nag-recommend kasi sa'yo bro, si ano, Dominic talaga. Bro, tawagan mo si ano, si Mark Cruz, sabi niya. Kaya hindi ko kaya maraming Mark Cruz kang ko. Send ko sa'yo yung profile niya. Kaya, tas yung Sam, kasama ko din noon, nung chinag ka niya, magkasama kami. Itatiming ko kasi sir, dapat manlak na mo. Wali timing ta, nalampana-lampana. Kung manahanlak ka, tabana ka naman. Danday technique. Hindi na ako hindi yung personal. Nakaisa na. Meron talong beses po to eh. Mas lalaki po siya ma'am. Ano na, nakadali na. Pangilang, ano na po niya, stud niya, yung pangilang nakastud niya na po. Dito talaga siya. Wala pa. Ay, wala pa. Cargo niya. Although only 4 months, ay 4 years. Yung kay Ginto, yung bulak. Ano?
Kamu ni akas ako. Tapi hindi talaga shooter wa. At marami tayong gawag karo man. First timer pala guys, first timer. Tingnan nyo, ito one hit lang. yung kadyot niya, kulit. Kunti-kunti lang. Alatang first virgin. time. First time ko manaya. Virgin. Saya ka na. Kaya ka na boy. Ang likat sa lasi. Sa anong balog yun? Okay lang. Ay, balik siya. So, Oh, mas lalaki pa daw. Marami siyang aso ito eh. 18 ko ng Shih Tzu. Siguro tulong to. 36 sa 36. Pero may asawa ka na agad. Ha? Wala. Inasawa nila. Ayun yung mahirap. Parang ano, Hindi. Nangabit ba? May sakit na. Galing mo. siguro, nangapit bahay yung asawa mo. Kasi inuuna mo yung aso. Trabaho. Focus kasi ako sa trabaho. Hindi ko inuuna yung ano, wala akong pagkain. Yung aso. Wala Ano susunod dito? Bukas ulit. Hindi sir, 11 sir. Anong di? Friday. Friday naman. Andito lang po kayo pag ano. Hindi mawala ang tao dito. Masaya na si Stay. Ayos na eh. Nanang takya, manig ka kaya. Diyan nga pag-virgin. Nakagala. Matilol ni. Sumo kasi. Laki nga eh. Kahapon, nang namisa ko kahapon, Sir, dinala na sa bahay. papatay na nga yan sir. Kita change. Bye. Thank you, Mark. Welcome.